Bakit nga ba madalas ginagawa ang Karina Tank Jungle sa Pro Scene? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung kailangan mong tandaan para maging effective na Tank Jungle si Karina. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Godlike! Here we go! Target approaching from the north. Bye, have a great time! Wait a minute! Stop! It's rewind time. Mega kill! Double kill! Triple kill! Sa laro na to, kahit na Karina Tank Jungle yung gagawin ko, ito pa rin yung emblem na gagamitin natin. Maganda yung Mage emblem na may movement speed, magic pen, tsaka mystery shop para kahit pa paano mag-deal tayo ng damage lalo na sa early game. Ito naman yung item build na gagawin ko, pero mamaya pag-uusapan natin kung ano yung iba't ibang option pa na pwede. Pagdating naman sa early game, gagawin lang natin yung basic rotation. Pagtapos makuha yung blue buff, kuha ng lito, tapos kunin lahat ng farm sa kabilang side. Maganda rin yung ginawa ng Jawhead namin, kinuha niya yung red buff ng kalaban. Ibig sabihin, madedelay yung jungler nila kaya mas madali tayo makapag-turtle. Maliban doon kung mapapansin nyo, dahil nga naka-mage emblem tayo, ibig sabihin magdidil pa rin tayo ng damage lalo na sa early game. Pagdating ng mid to late game, ang kailangan natin i-maximize is yung passive niya. Dahil nga magiging tank build tayo, kaya napaka-importante na mapagana natin lagi yung passive. Mamaya makikita nyo kung paano natin i-maximize yon. Pagdating naman sa sitwasyon na to, dahil sanay ako sa Karina na mage build na kaya agad mag-deal ng damage lalo na sa early game pa lang, kaya masyado ako naging aggressive. Yun yung dahilan kung bakit mangyayari to. Level 4 na ako. Walang buhay yan. Darkness nurtured me, but it's time to end this reign. Sarap man lasik. Pag dumating ka talaga ng low HP yung kalaban, lasik na talaga yan. Please me. I was never here. Mag-antikiras muna tayo. Matagal pa naman yung Lord. Kaya nag-retry muna. Top tayo, tara. Top. Ito pala low HP. Last ng buhay. Ito. Uy, may natira. Patay pa rin ako. May natira. Masyado ako nasanay na kapag ganun na lang kababa yung HP ng mga malalambot na hero, patay na agad sa atin. Pero dahil nga naka-tank build tayo, kaya kailangan natin mag-adjust ng damage. Mas hihina ng konti yung damage natin, pero ang kapalit naman nun, mas mahihirapan silang patayin tayo. Open na rin yung turtle, kaya kaysa mag-red buff pa ako, mas uunahin ko munang kunin yung turtle. Plano ko rin kunin yung red buff ng kalaban, kaya hindi ko gagamitin yung retry ko sa turtle. Pero kung sakaling may magko-contest na kalaban sa turtle, gagamitin pa rin natin yon. Hindi na tayo aabot sa red buff niya, kaya kukunin na lang natin yung red buff natin tapos magro-rotate tayo papunta sa gold lane. Yun din ang plano ng kalaban, pero dahil nga lamang pa rin tayo sa early game, kaya ito yung mangyayari. Bakit ulit yun Push tayo sa baba, push tayo sa baba. Mababasag na yung baba. There are consequences. Ever passing fate. Tayo mo lang mag second skill yung Bene, patay na yan. Tara baba, Barbs. Ano pala? Ano kami? Parsa tayo, parsa. Ito pa. Tara, basag tayo dito. Patay na rin to eh. I was never here. Nasaan na si Jawhead? Tara, Ganda ang buhay, coach. sige. Tara tumangki. Patay. Wala ng minions. Kunin natin yung blue niya, patay yung ano. Oh no. Natontak ko. Hindi, makunat ako. Makakalalay ba dito, Lunok? Kaya pala.
Pahagis lang siya. Okay na yun, I'm out. Di ko kilala yung Jawhead. Pagtapos kang bantayan, hindi mo nakilala eh. Turtle tayo, turtle. Kung napansin nyo doon, kayang-kaya pa rin natin mag-deal ng damage sa early game kahit na nakatank build tayo. Isa sa mga dahilan ay dahil inuuna natin yung mga low HP na kalaban. Dahil nga mas lalaki yung damage ng passive kapag mas maliit yung buhay ng kalaban, kaya yun yung priority target natin. Maliban sa mga low HP, importante din na targetin agad natin yung mga malalambot na hero. Kapag naabot natin yung mga malalambot na hero, mas madali pa rin natin silang mabuburst. Sa sitwasyon na to, open yung turtle pero maganda yung desisyon na gagawin ng kalaban. Dahil nga lamang kami, ibibigay na lang nila yung turtle kapalit naman ng bottom lane. Pero para hindi sila makalamang sa bottom lane, kailangan pa rin natin kumuha ng kapalit. Second skill na siya. Kailangan pa natin na. Ay, hindi pa pala buo. Tara, ay. Tara, turtle. Ano ka na-reset? Hindi na nag-reset ng turtle. Blue, ay red niya, may red pa ba? Tara, meron pa? Wala na. Tara, blue na lang, sa blue, baba tayo, baba. Hindi, patay na yun, basag na lang tayo dito, basag tayo. Patay na yung sipada, bayaan nyo na yan. Anong patay? Ay, iba pa pala. Basag tayo. Ano? Ay, ako dun eh. Wala lang tumulong eh. Hindi ka tinulungan, no? Yung mga kasi nagsabing wag tulungan si Bada. Namatay si Bada sa bottom lane pero dahil na-clear niya yung minion wave kaya hindi rin nakabasag yung kalaban. At para makabawi tayo, binasag na lang natin yung mid lane tapos kinuha natin yung blue buff niya. Dahil nga malakas sa early game si Karina, kaya dapat i-pressure na natin agad yung jungle ng kalaban. Hanggat maaari, kukunin na natin lagi yung buff niya tapos i-pressure natin sila. Ba't di ko na siya makita? Baka nagpa-farm na siya sa side natin. Okay, basag tayo sa top. Uy, basitin po. Kunin ko muna yung buff. Ayun pala. Tara, palagyan niya na yan ha. Push na tayo sa top. Uy, nakita tayo. Uy, tara, palag tayo dyan. Palag tayo, iniwan nila. Tayo na yan. Tapa. Uy, natunta ko. Tayo ka na. Isa pa. Pasag muna. Nahagis mo, nahagis. Triple kill. Kung napansin nyo doon, inuuna ko lagi kung sino yung pinakamalambot na hero. Dahil napatay natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Malapit na rin mag-up yung blue ng kalaban, pati yung turtle, kaya doon tayo dadaan papuntang turtle. Pagdating naman sa item build, dahil nga tank Karina yung gagawin natin, kaya kailangan natin mag-tank build. Ang defense item na bubuuin natin, depende sa damage type ng kalaban. Kapag mas malakas yung mga physical damage ng kalaban sa early game, uunahin natin yung Antikyras o kaya naman Dominant Size. Kung sakali namang malakas yung mga magic damage ng kalaban sa early game, uunahin natin yung Radiant Armor o kaya Athena Shield. Thunderbelt naman sa pangatlong item para kahit papano may additional damage tayo at slow. At yung dalawang huling item, pwede pa rin nating palitan depende sa sitwasyon. Pagtapos natin makuha yung turtle, kailangan unti-unti na natin yung mga tower nila. Nabasag na natin lahat ng first tower tsaka yung second tower sa top lane, kaya kailangan mag-focus na tayo sa bottom lane. Puta yung red niya eh. Kuha na lang tayo dito. Kuha tayo second tower, bottom. Bottom kayo, bottom. Wag sa top. Kunin natin yung second tower sa baba. Gaya niyo si Bada sa kabilang side. Hindi ako mag-clear ng gitna. Exceedingly heartbreaking outcome. Uy, nasa top sila. Basag na lang, basag baba, basag baba, basag ring mid nila. Okay, bayaan nyo sila, bayaan nyo Nathan, hindi natin kilala yun. Basag tayo. Hero kill sila, hero kill. Tara, Agis. Nice one. Okay. Yun lang, pakabila. Basag. Basag tayo. Wag na, joke lang. Basag.
Oh no, Bane. Friends tayo, Bane. Friends tayo, Patay tayo Bane. parehas. Oh no! Patay! Hindi namatay, nakapag-invi. Masyado ko nag-enjoy sa kunat at damage ni Karina kaya pinasok ko na hanggang sa tower. At dahil nga masyado tayong aggressive kaya namatay pa tayo. Open na rin yung Lord dito at dahil nga Karina yung gamit natin na isa sa pinakamabilis kumuha ng Lord kaya pwede na natin kunin agad yon. Burst mo na yung Lord saglit lang, wala akong blue. There are consequences. Whichever path Kailangan ko ng emo. Tara Barbs, pa-burst na ito Barbs. Pa-burst. Sige Dark. Ah, nice. Nasa baba sila. Tara baba. Ito. Nasa baba oh, papalag pa yung baba oh. Tara back up tayo dun oh. Grabe naman yung Yusong. Pumalag. Pumatay pa yung Yusong. Uy, dito ka na lang. Huwag ka Yusong. Akin ka na lang. Lasit. Nakuha niya. Hindi ako nakalasit. Sayang. Ay, ba't ganun? Pumasag na si Badan. Diyan na pala yung Lord natin. Tara, end. Tara, end. Hagis mo isa. Ilabas mo yung isa. Wala pa. Wala na, tapos na. Tinapos na agad. Oh no. May alon. Bakit mo ako? Ang kulit oh. Patay. May Aldous. Ay, iba yung na-target niya. Alam mo, kaya mo kami ha. Patay, natapos yung laban. Sana may natutunan ka sa guide na ito at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.